So hi school. Uh, good morning. Welcome to Pinay Nis. Kisi here I So guys, um, today is my sixth day. yeah, pang anim na po ng aking pagfasting. So it was okay yung uh, pang fourth. Yung kahapon talaga ako nakapag vlog dahil ang sama ng pakiramdam ko. Dahil alam mo yung ulo ko, naramdaman ko siya yung dito. Masakit na siya. So, ayun, hindi, wala akong ganang mag-vlog and then kahit nung nasa iftar na kami parang hinang-hina akong kumain so nag adjust talaga yung katawan ko so, so I hope na ma-survive ko at and, mapagpatuloy ko ang buong whole month na pag, uh, fasting ayan so ngayon ang oras po is around 10 o'clock in the morning so marami pang oras ang bubunuin so nasa work na po ako at um, And so, nakapag-vlog ako. So, medyo bauga dito yung eyebags natin. <laughs> Ang laki ng eyebags ko kasi nga gumigising uh, tayo ng madaling araw. So, laging puyat-puyat. Hindi ko kasi agad-agad nakukuha yung tulog ko kasi after nung nag after kami kagabi, hindi uh, ko talaga mapigilan na iinom na talaga ng panadol. So, uminom lang ako ng gamot para mabala yung sakit ng ulo ko kasi para na akong sisikmurain. Ayun, so, ganun daw talaga, natural talaga daw yun na, ma na mara uh, maramdaman. Tapos, alam mo yung hindi ka pa kasi first time ever mong nag-fasting. so, so, first two, three, four, okay naman ako, kayang-kaya -kaya pa. Pero yung kahapon talaga, yung parang naramdaman ko talaga yung hilong-hilo. Hinilot-hilot <laughs> na nila yung ulo ko. Yun. Tapos, naasar asar ka pa ng asawa mo na, yung yugin yung ulo mo, eh is talagang grabe na talaga yung naramdaman ko. Alam mo yung, no uh, noong fourth day, napaka-energetic ko. Gumawa pa ako ng lumpia, Shanghai, para sa after namin. So, marami ako nagawa sa after, So, pero kahapon, ang naitulong ko lang, maghiwa na lang ng sibuyas, kamatis, yung mga lamas na lang para sa lutuin namin na, ano, sa pagkain namin sa dinner. So, ayan ang... Grabe yung lit hindi naman siya anong grabe yung parang ito talaga ang ano uh, isang reason din na sakripisyo na ginagawa namin dahil para dito sa para sa pagpapagaling ng aming mama and praise god nakalabas na po ang aking mother sa hospital ngayon lang na araw so grabe ang effect ang effective ng fasting at ang dasal dalawa yan combination <laughs> so yung dasal namin at ang pagpapasting yan so naipoprove ko talaga na totoo talaga siya so nakalabas na po ang mother ko though hindi pa talaga completely healed siya pero I mean at least nailabas na namin siya sa hospital at hindi na siya kailangan na magstay pa sa hospital at hindi na siya kailangan ipasok mga ICU dahil ang nangyari sa kanya na nagka tumaas ang sugar kaya siya na stroke ulit pang limang stroke na niya ngayon So, ang naapektuhan niya is na, kasi kung na madali siya na, na ipasok agad sa hospital, hindi sana siya magka uh, ma stroke na ma maano yung dila niya. So, hin, so ngayon nagtiterapi siya sa speech, tapos uh, tinutum, nagkaroon siya ng blood clot din sa brain niya. So, kailangan lang siya tunawin ng gamot. So, sana tuloy-tuloy na rin yun ang pagaling niya. Ayan, so, dasal pa at... Uh, sisikapin talaga namin na matapos ang buong buwan na to na pagfa-fasting para tuluyan talaga na gumaling yung mother namin. So ayan, so yun ang aking ma-share for today and ayan, thank you so much sa pagsubaybay lagi sa aking vlog and hindi uh, ko alam kung makapag-vlog pa ako later at saka kasi nga sa naramdaman ko kahapon, grabe talaga. So, ayan. So, see you mamaya, guys. Let's see kung anong mga pangyayari pa mamaya after nito. So, kasi umaga pa naman. So, nawala -well, gaantay ako sa aking client. Ayan. So, napag-vlog pa tayo.